Ngayon, we will be solving problems about oblique triangles. Pero bago tayo mag-proceed sa pagsosolve, tingnan muna natin itong introduction na to at saka yung mga formula na pwede natin gamitin sa pagsosolve ng oblique triangles. Ano nga ba yung oblique triangle? Sabi dito, ang oblique triangle is a triangle without a right interior angle. Or sa madaling salita, masasabi nating oblique ang isang triangle kapag hindi siya right triangle. Ibig sabihin, walang 90 degree na angle sa ating triangle. So dahil nga walang 90 degrees or walang right angle sa ating triangle, masasabi natin na yung oblique triangle ay pwedeng acute triangle o kaya naman obtuse triangle. Kapag sinabi nating acute triangle, all interior angles are acute. Tulad dito yung angle A, angle B at ang angle C ay kita naman natin na acute angles or less than 90 degrees. Pero dahil nga triangles ang ating topic or yung mga angles natin ay nasa loob ng isang triangle, ang sum ng tatlong angle na yan na A plus B plus C ay laging equal sa 180. Ganon din naman sa obtuse triangle. Masasabi natin na obtuse ang isang triangle kapag siya ay mayroong isang obtuse interior angle at dapat yung dalawang natitirang angles ay acute angles na. So kapag may dalawang obtuse angles dito sa ating polygon, hindi natin siya masasabi na triangle. So eto nga, angle A and angle B are less than 90 at nakikita naman natin sa figure na yung angle C natin ay isang obtuse angle. At ganun pa din, huwag natin kakalimutan na sa loob ng isang triangle, the sum of all the angles ay 180. So mag-proceed naman tayo sa mga formula na pwede natin gamitin sa pagsusod ng mga oblique triangles. Una ay ang sine law. So sabi, kung meron tayong angle ABC dito sa ating triangle, na kung saan yung small a is the side opposite ng angle capital A, yung small b naman is the side opposite the angle B, capital B, and yung side C is the side opposite the angle capital C. So paano ba natin masasabi na ang isang side ay opposite ng isang angle? So ganito lang naman yun. Kung titingnan natin yung angle A, nakadikit sa kanya yung side C at saka side B. That means na yung side na hindi nakadikit sa angle A ay yung opposite side niya. Kaya siya yung nilagyan natin ng side A. Ganon din naman sa angle B, di ba? Kung makikita natin, yung side A at saka yung side C yung nakadikit sa ating angle B. Kaya yung side opposite sa kanya is yung side na hindi nakadikit sa kanya, which is the side B. At ganon din naman sa angle C and side C. So, meron tayong formula para sa sine law na A over sine A. Ibig sabihin, any side over the sine of the angle opposite that side equals, ganun din yung other side over the sine of the opposite angle and equals the third side over the sine of the opposite angle. So, para malinawan ulit tayo, tingnan ulit natin itong ating triangle. So, A over sine A. Ibig sabihin, yung side A over sa sine ng angle na opposite sa kanya. Ito yung opposite, di ba? Equals sa side B over the sine of the angle B, which is opposite of the side B. Equal din naman siya sa side C over the sine of the angle C, which is opposite the side C. So, ito yung pwede natin gamitin formula using the sine law. Pwedeng A over sine A equals B over sine B. Pwede na yan kasi meron naman ng isang equation. Pwede rin namang B over sine B equals C over sine C. O pwede rin namang A over sine A equals C over sine C. Depende sa given. So bago pala ulit tayo magpatuloy, ano ba yung requirements para magamit natin yung sine law?
Una, dapat may nakabigay na 2 sides and 1 opposite angle. Ano ibig sabihin nun? Halimbawa, may binigay na 2 sides A and C. Dapat isang opposite angle sa pagitan ng A and C ang nakabigay. So, di ba ang opposite angle ng A ay angle A. Tapos yung opposite angle ng C ay angle C. So, ibig sabihin, dapat isa sa angle A at isa sa angle C yung nakabigay. Ayan ay kung yung nakabigay na sides ay yung side A at side C. Ganun din naman halimbawa kung ang nakabigay na sides ay B at A. Kailangan isa sa angle B at isa o kaya naman angle A yung nakabigay na angle. Ang pangalawa, when two angles and one opposite side are given. Halimbawa naman, mayroong nakabigay na dalawang angle. Halimbawa, angle B and angle C. Dapat nakabigay ang isa sa side B o kaya sa side C. Kasi hindi natin magagamit yung sine law kung walang nakabigay na side B o kaya naman ay side C. Ibig sabihin, kailangan natin ng at least 3 quantities or given sa ating problem para magamit natin yung sine law. So, itong mga formula nga natin na to ay pwede rin naman nating baliktarin. Sin A over A equals sin B over B equals sin C over C. Depende sa convenience natin or kung saan tayo mas madaling makakasagot ng problem. The second formula na pwede natin gamitin sa pagsusolve ng oblique triangle ay ang cosine law. Ganun ulit, meron ulit tayong triangle ABC na kung saan yung angle A nga, ang opposite niya is yung side A. Alam naman na siguro natin kung paano natin masasabi na yung side na to ay opposite sa isang angle. Sinabi na yun kanina, di ba? Yung angle C, opposite niya yung side C, and then yung angle B, opposite niya yung side B. Ano ba yung requirements or yung mga dapat nating hanapin para magamit natin yung cosine law? Ito yung una. Kahit alin naman sa dalawa yung ma-satisfy niya. Ang una is when all three sides are given, ibig sabihin nakabigay yung value ni A, nakabigay yung value ni small c, nakabigay din naman yung value ni small b. Kaya ang makukuha natin dyan is pwedeng yung angle B, angle A, o kaya naman yung angle C. Pwede rin naman kung nakabigay yung dalawang sides and one included angle. Kung kanina meron tayong sinasabing opposite side or opposite angle, dito may sinasabi naman na one included angle. Ano yung sinasabing one included angle? Siyempre, depende yon sa two sides na nakabigay. For example, side A tsaka yung side C. Ang sinasabing one included angle is yung angle sa pagitan nilang dalawa. Since ito yung side A, ito yung side C, etong angle B yung nasa pagitan nila. So, kailangan para magamit natin yung cosine law, meron tayong side A, side C, at saka angle capital B. Ganun din naman halimbawa kung B at C naman yung dalawang sides natin, kailangan alam natin yung value ng angle A. At kung B at A yung sides natin, kailangan alam natin yung value ng angle C. Kasi siya yung angle included between sides B and side A. So, ganito nga yung formula ng cosine law. A square equals B square plus C square minus 2BC cosine A. Pwede rin namang B square equals A square plus C square minus 2AC cosine B. O kaya naman C square equals A square plus B square minus 2AB cosine C. So, ano yung pattern dyan? Let's say for example, yung side A ang hinahanap, A square. Diba ito yung side A? Equal siya sa B square plus C square. Yung dalawang side na natira, minus 2 times nung dalawang side ulit na natira, 2BC, times yung cosine nung angle opposite ng hinahanap natin. At ayun nga yung angle included between the two sides na natira. So halimbawa din naman, hanapin natin yung side C. Tingnan natin para subukan natin wag tumingin dito sa formula. Kung yung side C ang hahanapin natin, syempre dapat C square equals yung dalawang natirang sides,
a square plus b square minus 2 times ng dalawa ulit na natira, ab, times cosine ng opposite angle, cosine c. So, ito yon, di ba? C square equals a square plus b square minus 2 times yung AB cosine C o yung angle opposite ng side na hinahanap natin. So, magsagot tayo ng mga problems ngayon para masanay tayo sa paggamit ng cosine law at saka ng sine law. Problem number 1. The measures of the sides of a triangle are 42 centimeters, 51 centimeters, and 67 centimeters. Find the measures of all interior angles. So let's say meron tayong triangle ABC dito na kung saan yung sides niya are 42 centimeters, 51 centimeters, at saka yung 67 centimeters. At ganun din naman, sabihin na rin natin na ito yung angle A, ito yung angle B, at ito yung angle C. So, hanapin daw natin yung values ng A, B, tsaka ng C. So, kung titingnan natin yung given, meron tayong tatlong sides na given or all three sides are given. So, kung babalikan natin yung mga requirements kanina, nasa-satisfy niya yung cosine law. Ibig sabihin, ang gagamitin nating formula is the cosine law. So, bago tayo mag-proceed doon, let's say that this 42 centimeters is yung side A natin kasi ang opposite niya is yung angle A. Para naman sa B, ito yung side B. Tapos, yung 51 centimeters is yung side C. So, di ba nga meron tayong formula para sa cosine law na A square equals B square plus C square minus 2BC times yung cosine ng opposite ng side A natin which is the angle A. So dahil angle yung hinahanap, ayusin natin yung formula natin na kung saan yung cosine angle na lang yung matitira sa isang side ng equation para hindi mahirapan yung calculator natin. So, dahil negative yung term ng 2BC cosine A, ilipat natin siya sa kabilang side para maging positive 2BC cosine A equals B square plus C square tapos yung A square ilipat natin. Kaya magiging minus A square. So, dahil kailangan natin i-isolate si cosine A, i-divide natin both sides by 2BC. Kaya naman cosine A ay equal sa B square plus C square minus A square over 2BC. So, pwede na tayong maghanap ng values para sa ating mga angles. So, para mas mabilis na rin tayo dito sa ating problem tsaka para mas masundan ninyo, ito nga yung formula na gagamitin natin para kunin yung value ng angle, di ba? Kung titingnan natin kung yung angle A, yung hinahanap natin, naka-minus yung side na naka-square sa kanya. Kaya naman kung yung angle B yung hahanapin natin, kailangan meron tayong minus B square. Ganun din naman kung yung angle C na hahanapin natin, etong minus na to is yung minus C square. So, mag-umpisa tayo sa angle A. So, ito yun, di ba? Angle A ang hinahanap natin. Cosine ng angle A is equal to B square. Ano ba yung B sa ating triangle? Ito. 67 square plus yung C square na 51 square minus yung A square na or yung side opposite ng angle A na 42 square. All over 2 times yung B ulit na 67 times yung C na 51 centimeters. So, yung cosine A ay equal sa 67 square plus 51 square minus 42 square all over 2 times 67 times 51. So, ang cosine A natin is 2663
over 3417. So, cosine A yan, di ba? At dahil hinahanap natin yung angle A, ang gagawin natin, angle A is the inverse cosine ng fraction natin na 2663 over 3417. Ang angle A natin ay equal sa 38.7999 degrees. So, careful lang tayo. Dapat yung calculator natin is in degree mode. For angle B naman tayo. Di ba nga sabi nga natin kung yung angle B na hinahanap natin or siya na yung cosine B, yung side B na yung nasa minus. Kaya minus B square. Ibig sabihin yung mga natitirang side, A square plus C square all over 2AC na. So, gawin natin. Cosine B is equal to, ano ba yung dalawang side? A square tsaka C square. A square 42 square plus C square 51 square minus yung side ng opposite ng angle B, which is the side B, 67 square. All over 2 times yung dalawang other side ulit na 42 times 51. So, sana nasusundan nyo, ano? So, cosine B is 42 square plus 51 square minus 67 square all over 2 times 42 times 51. So, ang cosine B nga natin ay equal sa negative 31 over 1071. So, para makaulit natin yung value ng angle B, we take the inverse cosine ng both sides. Kaya makakancel yung cosine dito. Tapos, itong kabilang side naman is magkakaroon ng arc cosine negative 31 over 1071. At yung value niyan, inverse cosine or shift cosine, sa loob ng parenthesis ay negative 31 over 1071. Ang value ng angle B natin ay 91.6587 degrees. So, ibig sabihin ng ating angle B ay obtuse angle. Kaya yung drawing natin ay mali. Sa bagay, assume lang naman kasi itong drawing na to para ma-picture natin kung paano natin gagamitin yung ating formula na cosine law. So, next, para sa angle C, cosine angle C is equal to yung other side, yung dalawang other side ulit. Since ito yung side C, yung gagamitin natin is yung A square plus B square. 42 square plus 67 square minus yung C na, C square na 51 square. All over 2 times yung dalawang other side ulit na 42 para sa A tsaka 67 para sa B. So, ang pipindutin nga natin sa calcu para makuha natin yung value ng cosine C ay 42 square plus 67 square minus 51 square all over 2 times 42 times 67. At yung cosine C nga ay 913 over 1,407. So, para makuha natin yung value ng angle C, we take the inverse cosine of the ratio now 913 over 1,407. So, shift cosine 913 divided by 1,407. At ang angle na makukuha natin para sa angle C ay 49.5414 degrees. So, nasan ulit yung tatlong angles natin? Angle A ay 38.7999 degrees, angle B 91.6587 degrees, and yung angle C is 49.5414 degrees. So, i-check natin yung mga nakuha nating angle kung tama ba. Di ba nga sa triangle kasi alam natin that the sum of all angles A plus B
plus C ay kailangan 180 degrees. Laging 180 degrees. So, tanungin natin kung tama ba na yung sum ng A, B, tsaka C ay 180. So, sabay-sabay natin pindutin sa calculator, 38.7999 plus 91.6587 plus 49.5414 ay equal sa 180. Tama. Ibig sabihin, tama yung sagot natin para sa angle A, angle B, tsaka angle C. So, ano pa yung pwede nating i-prove? Dapat sa triangle, alam natin na yung longest side, ang opposite niya is yung pinakamalaking angle din. So, dahil di ba nga, 67, 42, 51 centimeters yung mga side natin. 67 yung pinakamalaking side, dapat yung kapartner niya is yung pinakamalaking angle na angle B. At nakita naman natin na yung angle B yung may pinakamalaking value na 91.6587. Ganon din naman yung pinakamaliit na side, kapartner niya or opposite niya yung angle na merong pinakamaliit na value. So dahil yung pinakamaliit na side is yung 42 centimeters, kapartner niya yung opposite angle na A na meron din namang pinakamaliit na value na 38.7999 degrees. Problem number 2. The angles of a triangle are in the ratio 2:5:8. Find the lengths of the other two sides if the shortest side is 23 centimeters. So sabi, meron daw tayong triangle na kung saan yung ratio ng mga angle is 2:5:8. So ano ba yung sinasabi na ratio ng mga angle? Parang part by part. Siyempre, yung may pinakamalaking parte is nakakuha ng 8 parts. Tapos, yung pangalawang angle na may pinakamalaking parte is yung nakakuha ng 5 parts. Tapos, yung pinakamaliit naman is mayroong 2 parts. So, paano ba natin i-represent yung mga angle sa triangle na yun kapag mayroong ratio na binigay? Ganito lang naman yun. Lalagyan lang natin ng variable x lahat ng angles natin. At syempre, di ba, iba-iba yung values ng mga angle na yan. Ayun yung gamit ng ratio natin. Na kung saan niya may pinakamalaking part, syempre, sa triangle, sa drawing ng triangle natin, nandun yung pinakamalaking ratio or yung pinakamalaking part ng ratio. And let's say, ito yung pangalawa, kaya dito yung 5x, tapos dito naman yung 2x. So, paano natin makukuha yung values ng tatlong angles na yan using the ratio? Di ba nga alam ulit natin dapat na yung sum ng tatlong angle ay 180. Laging ganun. Kaya 2x plus 5x plus 8x is equal to 180. So, dahil pare-paras naman yung variable nila na x, pwede natin silang pagsama-samahin. 2 plus 5, 7 plus 8, 15. 15x is equal to 180. At dahil dyan makukuha natin yung value ng x natin na 180 divided by 15. Ang value ng x ay 12. So, let's say this is triangle ABC. Kaya naman ito is angle A, angle B, and angle C. So, makukuha natin yung value ng angle A na 2x which is 2 times 12. Kaya 24 degrees. Ganun din naman si angle B is 8 times x or 8 times 12 at ang 8 times 12 ay 96 degrees. At ang angle C ay 5x or 5 times 12 na mayroon namang 60 degrees. Kapag sinam natin yan, ayan ay mayroong sum na 180 degrees. So, dahil nakuha na nga natin yung values ng mga angles, ilagay natin siya sa triangle. Para sa angle A, meron siyang 24 degrees. Yung angle B, 96 degrees. Tapos yung angle C ay mayroong 60 degrees. Binigay dito na the shortest side is 23 centimeters. Siyempre, alam natin that the shortest side, ang opposite niya, is yung pinakamaliit na angle.
So, alin ba dito yung pinakamaliit na angle? Etong 24 degrees. Kaya naman yung shortest side natin is yung side A na mayroong 23 centimeters. So, ulitin natin tulad ng sa pag-check natin sa problem 1 kanina. Yung shortest side, ang opposite niya is always the smallest angle. Kaya yung 23 centimeters na sinabing shortest side, kapartner niya or opposite niya yung may pinakamaliit na angle. Angle A na 24 degrees. At syempre, yung longest side, kung titingnan natin sa triangle, siguro ito yung longest side. Ang opposite niya is yung largest angle na 96 degrees. So, meron tayong given na isang side. So, kailangan nating hanapin yung values ng side B, which is the opposite of angle B, tsaka yung side C, which is the opposite of angle C. Kung titingnan natin, meron tayong angle A, tsaka side A na opposite. Tapos, meron din tayong angle C, tsaka angle B. Dito na-satisfy natin yung requirement na 2 angles, 1 opposite side. So, aling formula or aling law ba yung nangangailangan ng 2 angles and 1 opposite sides? Pero bago lahat, ano ba yung sinasabi nating 2 angles at 1 opposite side? Di ba nga meron na tayong tatlong angles? So, pwede na lang tayong mamili ng dalawang angle, pwedeng A at C, given that yung isang angle ay meron ng kapartner na opposite side, which is yung A. Meron na siyang kapartner na side A. Kaya pwede nating sabihin na yung dalawang angle ay A at C o kaya naman A at B. Parehas lang yung makukuha nating sagot. So, alin nga bang formula yung nasatisfy na itong requirement na to? Ang nasatisfy niya is yung sine law, na kung saan yung side over the sine of the angle opposite that side or yung A over sine A equals B over sine B equals C over sine C. So, dahil nga meron tayong angle A tsaka side A, 23 over sine 24. Yung A natin is 24 equals B over sine ng angle B. Meron tayong angle B na 96. So, dito pa lang makukuha na natin yung value ng side B. By cross multiplication, B is equal to 23 sine 96 over sine 24. So, mamaya na natin pindutin yan sa calculator. Ganun din naman sa side C, kung gagamitin natin yung A sine A equal C sine C. So, A may value na 23 over sine angle A na 24 is equal to the side C over sine angle C na 60 degrees. So, by cross multiplication ulit, makukuha natin yung value ng C na 23 times sine 60 over sine 24. So, pindutin na natin sa calculator. Para sa side B, 23 times sine 96 divided by sine 24. At ang lalabas na sagot ay 53.2379. May unit na centimeters. Para naman sa side C, 23 times sine 60 divided by sine 24. At ang ilalabas ng calculator ay 48.9717 centimeters. So, ayan yung values ng side B natin tsaka ng side C natin. 53.2379 centimeters at saka 48.9717 centimeters. So, i-check natin sa triangle natin kung yung bang smallest side or yung shortest side kapartner niya yung smallest angle, tapos yung longest side kapartner niya or opposite niya yung biggest angle. So, alin ba sa tatlong side natin yung pinakamalaki between side A, side B, tsaka side C?
Ito diba yung side B, 53.2379. At yung angle B nga natin is 96 degrees na siya namang pinakamalaking angle sa tatlong angles natin. So ayun, na-satisfy natin yung property ng triangle natin. So problem number 3. Given a triangle, angle C is 100 degrees, side A 15 and B is 20. Find C or hanapin daw natin yung haba ng leg C or ng side C. Siyempre, itong 100 degrees ay obtuse angle. Kaya sa ating triangle, siya yung 100 degrees. Diba? At syempre, yung dalawang angle na to ay acute angles na kasi kung meron pang isang obtuse angle dyan, hindi na siya triangle. So, ibig sabihin kung yung angle C ay 100 degrees or obtuse angle, siya na yung pinakamalaking angle sa ating triangle. Kaya naman dapat, yung makukuha nating side C is larger than 15 o kaya larger than 20 kasi yung angle C yung pinakamalaking angle sa ating triangle. So, ito nga yung side C and let's say this is side A and this is side B. May binigay na value para sa A, 15, tapos sa B is 20. So, madali lang, cosine law kasi meron tayong dalawang sides na kung saan yung angle sa pagitan nila ay nakabigay. Kaya, C square na ang hinahanap natin equal siya sa two other sides, B square plus A square minus 2BA times yung cosine ng angle opposite ng hinahanap natin which is the angle C. So, substitute na natin. C square is equal to B square. 20 square plus A square, 15 square minus 2B, 20 times A, 15 times yung cosine ng C which is 100. So, direct lang makukuha natin yung value ng C square. Pindutin natin sa calculator, 20 square plus 15 square minus 2 times 20 times 15 times cosine ng 100. Ang value ng C square is 729.1889 units square. Dahil naka C square tayo. Ang kailangan lang natin is value ng side C, kaya we take the square root of both sides at makukuha na natin yung value ng C, which is square root of 729.1889. At ang value niya ay 27.0035 units. At makikita naman natin na yung ating nakuhang side C is the longest side sa ating triangle. Problem number 4, given angle A equals 32 degrees and angle B 70 degrees and side C 27 units, solve for side A of the triangle. So let's say this is our triangle na kung saan syempre yung angle A 32 and angle B is 70. Syempre mas malaki yung angle B, sabihin natin ito yung angle B, 70 degrees, and let's say this is the angle A, 32 degrees. So this is the angle C. Binigay din na yung side C. So this is the side C which is the opposite of angle C na 27 units. Solve for side A. Ito yung A, angle A. Syempre yung opposite niya is yung side A. Ito ang pinapahanap sa atin. So, kung titingnan natin, pwede natin gamitin yung cosine law tsaka sine law syempre. Pero di ba mas convenient gamitin yung sine law. Ang kailangan lang natin is that meron tayong one angle na mayroong kapartner na side. Syempre kung etong side C, ang gagamitin natin sa sine law, dapat meron siyang angle C. Mahirap naman kung hahanapin muna natin yung side B. Kasi kita naman natin na makukuha na natin yung angle C using the
property of the triangle na kung saan yung angle A plus angle B plus angle C is equal to 180. So dahil yung angle A ay 32, angle B ay 70, plus yung angle C na equals 180, makukuha natin yung value ng angle C na 180 minus the angle A 32 minus angle B 70. At ang value nga ng angle C ay 78. So dito malalagay na natin that the angle C is 78 degrees. Ngayon kung titingnan natin, meron na tayong side C na merong kapartner or opposite na angle C. Na-satisfy na natin yung ating requirement para sa sine law na kung saan meron tayong dalawang angle tsaka isang side. So dahil ang kailangan nga natin hanapin is yung side A, tapos meron tayong nakabigay na angle C tsaka side C, ang equation natin para sa sine law is A over sine A equals C over sine C. Diba pwede rin naman kasing B over sine B, pero hindi natin magagamit si B over sine B dahil wala naman tayong nakabigay na side para sa B or value ng side ng B. Kaya ito yung gagamitin natin. So A over sine A, ano ba ang angle A? 32. Equal siya sa C, 27 over the sine C natin na 78. So by cross multiplication, A is equal to 27 times sine 32 over sine 78. So pindutin natin sa calculator, 27 sine 32 divided by sine 78. Ang sagot ay 14.6275. May nakabigay bang units? Ito, units. Units lang. So, ang A natin ay 14.6275 units. This is our final answer. Problem number 5. A pole casts a shadow of 15 meters long when the angle of elevation of the sun is 61 degrees. If the pole has leaned 15 degrees from the vertical directly toward the sun, what is the length of the pole? So, i-drawing natin. Meron tayong pole na may shadow na 15 meters long. Let's say na ito yung shadow ng pole. Ito yung paa ng pole natin o yung pinakaibaba ng pole. Meron daw shadow na 15 meters long when the angle of the elevation of the sun is 61 degrees. Siyempre, kung ito yung pole natin, kung nandito yung pole natin, at ito yung shadow niya, ibig sabihin nandito yung sun, di ba? Kaya magkakaroon ng shadow na pag ganon. At sabi, yung daw angle of elevation ng sun ay 61 degrees. Kapag sinabi nating angle of elevation, ito yung angle from the horizontal line papunta sa point natin, which is the sun. So this is the horizontal line. Kung susukatin daw natin yung angle from this point papunta sa sun, 61 degrees daw yun. May sinabi din na yung pole, if the pole has leaned 15 degrees from the vertical directly toward the sun. So kung ito yung vertical line natin, yung daw pole natin is nakahilig, naka-slant ng 15 degrees directly toward the sun. Ibig sabihin, papunta sa araw. So, ito yung pole natin. Papunta sa araw. No? Let's say, ganyan. Tapos, from the vertical down, ang sukat ng angle niyan is 15 degrees. Siyempre, from the vertical to the horizontal line, alam natin na right angle yan. So, what is the length of the pole? Let's say na x. Ito yun. Ano daw yung haba ng pole na to? So, ano magagamit natin? Di ba dalawa lang naman yung formula natin para sa oblique triangle? The sine law and the cosine law.
na kung saan mas convenient gamitin si sine law. Kasi di ba mas maikli yung formula na yun. So let's try. Isulat natin yung sine law kung may masasatisfy ba na requirement from the given. So a over sine a equals b over sine b equals c over sine c. So this is our triangle. Let's say this is angle A, angle B, and angle C. One thing din na magandang unang gawin natin is kumpletuhin natin yung mga parts ng ating triangle. Una, meron tayong angle A na 61 degrees. Yung angle B ba makukuha natin? Yes, makukuha natin yung value ng angle B natin na kung saan this is 90 degrees at dahil nga nag-slant yung pole, nadagdagan ng 15 degrees. Kaya 90 plus 15 degrees. Ang angle B natin ay 105 degrees. So dahil dyan meron na tayong dalawang angle, makukuha na natin yung last angle C. Na kung saan 61 degrees angle A plus 105 degrees angle B plus yung angle C ay equal sa 180. So dahil dyan makukuha natin yung angle C natin from 180 minus 61 minus 105. Ang angle C natin is 14 degrees. So kompleto na yung angles natin. Tapos merong nakabigay na isang side. So aling side ba to? Ano ba yung angle opposite this side na 15 meters? Ito yun, di ba? Yung angle C. Kasi yung 15 meters nakadikit sa angle 61 tsaka nakadikit sa angle 105. That means that this is the side C. So nasatisfy natin yung sa sine law na 2 angles kasi kumpleto naman yung angles natin. Pwede tayong mamili ng dalawang angles dyan at may nakabigay na 1 opposite side. So, syempre dapat ang magagamit natin is yung angle na may kapartner na opposite side which is the angle C. Tapos, ang hinahanap is etong height ng pole or yung length ng pole. Ang kapartner niya is yung opposite angle na angle A. So, this is x or yung A over sine ng angle opposite this x. Ito nga yun, di ba? Yung angle A, sine A is equal to side C over sine C. Dahil nga meron tayong 15 meters na kung saan yung side na to, ang opposite niya is yung angle C. So, makukuha na natin yung value ng x. X is equal to C cross multiply times sine A over sine C. Ano ba yung C natin? 15 meters times sine A 61 sine 61 over sine C. Ito yung C natin na 14 sine 14. So therefore x is 15 times sine 61 divided by sine 14. Ang sagot dyan is 54.2295. Ano ang unit? Since meters itong ginamit natin sa 15, meters ang unit ng pole natin or yung unit ng haba ng pole natin. 54.2295 meters.